Hello, Kalokas! Welcome back to the channel. For today's video, malapit na ang 7.15 ng Shopee Big Sale, girl. So, might as well mag-Shopee haul tayo. And if ever meron kang nagustuhan, ililink ko lahat sa description box. Anyway, ribbon tayo kasi medyo pagising natin malaki yung pisngi ko dito, like kinagat yata ng ipis, kinagat ng dinosaur, girl. So yun, parin mo na konti yung attention nyo dun sa magakong pisngi. Okay, so mag-start na tayo. So wala, ang mga pinamili ko lang naman ay mga walang kamatayang bralette, like palasak na bralette kasi before pa, bumili na talaga ako ng mga bralette. And nagustuhan ko yung performance niya sa akin. Sobrang comfortable and alam niyo yung walang wire. Tapos pag dumating, may foam. And pwede mong tanggalin yung foam. So ganito yung unang purchase ko. Yan. Actually, marami na akong ganito. Puro black din and beige. And bumili na naman ako, girl. So this one, may foam pa to. Pero usually, tinatanggalan ko siya ng foam. Ganito yung itsura niya. Yan. Tapos ganito sa likod. Sobrang komportable nito, girl. Like, pag gising mo, kahit hindi ka na magtanggal ng bra sa gabi, nakaganto ka lang. Tapos, pag sobrang init, magbubad ka lang ng shirt, nakaganito ka lang sa bahay. Bahay lang naman, girl. Tapos, ganito yung foam niya. Tatanggalin mo lang sa side. Yan, ganito. And, pwede pang magamit yung foam sa ibang shirt. So, ito ay nabili ko for 34 pesos, girl. Imagine, 34 pesos. And marami tong color, kaya lang, gusto ko na ngayon yung parang more on neutral color, mga basic color. So, kumuha pa ako ng another one. Ang ganda ng kulay nito. Sobrang nakaka-fresh yung kulay nito, nakakaputi. Ayan, oh. Ganito siya. Tapos, may pagka-knitted siya. Ganito yung texture niya. Yan. Tapos, dalawa yung binili kong color na to. Yan, dalawang color kasi sobrang gusto ko yung color niya. Tapos, hindi rin siya sasabihin mo na dahil mura, pangit yung garter. No, ang ganda ng garter niya, even yung strap niya, matibay. Kahit yung mga luma ko nun, papakita ko sa inyo mamaya yung luma ko, still maganda pa rin yung performance niya sa akin and still nagagamit ko pa din ng ayos. Yan, ito yung luma ko and boxer back, yung kung anong tawag dito, ayan. Racer back. Anong back yan? Basta yan. Yan yung likod niya. Oh, this is my old one. And marami rin tong kasama na binili ko na parang mga ganito din. And ginagamit ko pa rin hanggang ngayon. Matibay naman siya. Tapos ito yung last color. May pagka-green. Ano bang tawag dito? Basta ganitong green. May army green ba to? So, yan. Tapos, tatanggalan mo rin siya ng foam. Kapag ganitong color, ang color ng foam niya is white. So, yan. Tatanggalan lang din natin siya ng foam. Yan. Tapos, yes, ganun pa rin yung texture niya. Oh. This is for 34 pesos each. Okay, next item na nakuha ko is etong short na to. Etong short na to ay hindi ko matandaan kung magkano. Pero marami tong color. Ilalagay ko na lang sa screen yung iba't ibang color nito. Ayan. Ito. This one medyo may regret ako na nabili ko siya. Kasi manipis siya. Sobrang see-through niya. Pagka sinuot mo kita yung panty sa loob. Kahit mag-dark ka na panty, sobrang nipis niya. Tingnan nyo kung gaano kanipis ah. Ayan o. Kita nyo yung ilaw namin. Tapos may nakasulat siya dito sa side na oy Yaya Bay o diba naintindihan nyo pang alien. Tapos dito sa likod meron din siyang nakasulat. Ang lakas niya maka-sporty sa picture pero nung dumating, my god, ang nipis. Well, ilalagay ko na rin sa description box kasi mura lang naman yan. And eto ang pinakang matindi, no. Bumili din ako ng ganito, leggings, pero ang pinakamatindi dito, this is only 9 pesos. But, look at the material. Sobrang kapal. Girl, sobrang kapal ng material niya and sobrang ganda. Girl, ang ganda niya. Even yung ganito, sobrang kapal. Medyo mainit lang yung gantong tela, no? Pero, girl, 9 pesos. Naririnig nyo ba ako, girl? 9 pesos only.
This is a good choice. This is a good buy. Ang problema sa akin kapag leggings, bitin lagi kasi matangkad ako. Kaya minsan, okay na din, hindi naman masyadong halatang bitin. Pero pag nag-workout ka naman, hindi naman kailangan bitin o hindi naman kailangan na hindi bitin, di ba? Basta lang yung nakakapag-workout ka ng ayos. So, yan. Imagine nyo, girl, 9 pesos, mapupuno yung closet mo ng puro ganitong damit. Like, pagbukas mo ng closet mo, workout ka na lang ng di oras. Pagsuot mo sila, sobrang comfortable, sobrang nakaka-body shape sila, nakaka-shape sila ng body, and parang nakaka-boost sila ng confidence. Kakaiyak, no? Next is, bumili pa ako ng isa nun, black. Ang dami ko ng ganitong, puro black. Ang pangit ng headband ko. Yan, wait lang. Yan. So, meron akong black na to dati. Ngayon, nag-purchase ulit ako. Parehas lang naman sila. Black and beige. Pero wala, gusto ko lang din magdagdag ng black. Ang ganda kasi niya, sobrang ganda. Like, ang kapal ng tela niya. And again, 9 pesos nga sabi ko, diba? Okay, next is, eto maganda rin to. Ang kapal ng material niya, hindi mo sasabihin na 150 lang. Kasi dati to 300 pesos. And nakasale siya for 50% off. So, nabili ko siya for 150 only. This is a body shaper. Ayan siya. Ang kapal ng material niya, girl. Yan o, ang kapal ng material niya. Ang ganda nung garter. Napakaganda. Parang, pag pumunta ka ng mall, parang nabibili to ng tigwo 1,200. Meron akong ganito na mahal, like 1,000 plus. But this one is only 150 pesos. Ilalagay ko sa description box. Alam nyo, wala siyang foam. Baka mag-expect kayo na may foam siya, pero may allowance siya for your butt. Yan o. Pero ang ganda ng material niya. Sobrang ganda. This is a very nice purchase. Sana pala dinalawa ko. So, merong beige nito and black. So, black yung kinuha ko. And meron nga pala siyang stick bone. Ayan o. Para mag-shape ng body. Okay. So, lahat ng sinasabi ko, lalagay ko sa screen para habang ina-explain ko na to-try on ko. Pumili din ako ng Beauty Glaze Nose Pore Strips. Kasi mag-harvest na ako ng blackheads. Yan, and whitehead. So, bumili ako nito. Mura lang naman to. And also, this is ito, sobrang excited ko ipakita sa inyo. This is the Beauty Glaze Bushy Big Eyes. Ang ganda-ganda nito, girl. This is only 69 pesos. Ito ang itsura niya. Ito yung itsura niya pag binuksan mo. Sobrang ganda ng performance niya. Like, nagpapawis na yung mukha ko, pero hindi siya nagsasmudge dito sa ilalim ng mata ko. And, ang intact niya. Hindi siya yung makalat. Hindi siya yung... Pero pag nilagyan mo siya ng oil, natatanggal siya agad. Wow to. Ito dito sa kabila ay eyeliner. Yan. And, dito sa kabila, yung kanyang mascara. Yung wand. Sobrang ganda nito. Ito lang din nilagay ko sa kilay ko. Ang ganda niya. Sobrang ganda. Like, maghapon. Ang ganda ng performance nito. And this is, again, only 69 pesos. Nakaka-happy talaga. Okay, next na purchase ko is this acrylic colors from Rangers. Ayan. Kasi naubusan na ng paint yung aking anak dito sa bahay. From time to time, nagpe-paint siya. So, ito muna yung binili ko. From Rangers. Next is, ay, ito pala, last na pala to. Oh my God, ito yung pinaka-antay-antay ko talaga. This is the travel journey. This is the travel journal. And this is so nice. Ang ganda ng feels niya. Leather siya na brown. At ang ganda nung itsura niya. Parang seryosong-seryoso yung may-ari. Gusto ko yung mga ganitong kulay. Tapos pag-garter siya. And meron siyang purse dito or pa-ziplock na pwede mo siyang lagyan ng sticker if ever mag-accessorize ka ng journal mo. Like, you know naman me, if nanonood ka na talaga sa akin, talagang may ganito ako lagi na pupuno ko. Kulang pa yung isang ganito sa loob ng isang taon. Tapos may mga filler siyang ganyan.
This is only 20 pesos yung mga fillers na ganito. Mabibili mo lang siya sa Shopee din. Yan o, 20 pesos, 20 pesos. Pero ang good thing nun, makakapili ka ng itong lines nito, ganyan. Itong isa kong fillers, ang lines naman niya is ganito, bilog-bilog naman, bullet. Dotted notes. Yan, kung ano tawag doon. Tapos, dun sa dulo ay ganito naman siya. Mayroong pwedeng lagyan ng card. So, nakaka-happy talaga. Nakakatuwa. Lalagay ko na lang yung presyo nito sa baba. Hindi ko na natatandaan once na nahawakan ko at nabuksan ko na. So, I think that's it. Meron pa ba ako nakalimutan? Wala na. So, ayan lang kalokas. And again, thank you so much for watching. Sana mag-enjoy kayo sa pag-shopping nyo. If ever gusto nyo mag-shopping sa Shopee, punta na kayo doon sa link na mga binigay ko sa baba. So, ayun lang. Again, maraming salamat. Hope you enjoyed this video. See you again in my next one. Bye!